Hi guys! Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng circle sa profile ng YouTube or sa Instagram para naman na ano siya ba, ma-pop out talaga yung profile mo na may kulay, tsaka noticeable siya. So, let's go! Let's go to the computer at ituturo ko na sa inyo kung paano gawin. First, you have to go to Google canva.com canva.com and then you have to create your profile, which is mine is I already created my profile, so I just have to log in. So mag-log in ka sa Canva. So, ito na guys, naka-login na ako. So, maggawa kayo ng profile para mag-sign in, maka-sign in sa Canva. So, ito na yung Canva ko, naka-sign in na ako. Ang gagawin nyo ay, next is create design right here. And YouTube, kung sa YouTube, itong gagawin mo, itong i-click mo, YouTube icon. Kung sa ano naman Instagram, ito naman ang i-click nyo, Instagram. So, just click. For me, is for YouTube. So, I click YouTube. So, this is the frame for YouTube. And you have to upload a photo for your profile. Let's see. Ito yung naka-upload na ako. Oh. Let's see yan. Upload na ako. Mag-upload ulit tayo. For example, upload media. Device. I gonna go to my picture. Upload ulit tayo for example. Let's say I choose this picture. Ako yung solo lang. Let's say si Super Tekla. Ito, right, so now we're gonna click this Super Tekla and me right here and palakihin mo siya para ma-fit sa frame. Like that. Next is dito sa elements. Ito, recently used. Pag hindi nyo makita yan, dito kayo sa frame. Or i-type nyo dito sa taas. Border frame. Enter. Ayan na guys. And, okay, hold on. I-click nyo dito sa taas. Border circle. Hit enter. So guys, ito yung ginagamit ko sa akin is this one. It is free. So pag hindi kayo magbabayad, may free naman siya dito. Ito may bayad ito. Kasi pro ito, free. Ito yung ginagamit ko guys. Click that. So fit it here. Fit it to the screen, to the picture, I mean. Like that. Pag gusto naman ng gusto nyo naman ng another border frame, ito, i-click mo. Ito yung ginagamit ko. Free, click. Okay, lakihan mo siya. Ilagay mo siya dito. Like that. Pag ayaw mo ng kulay na parang anong kulay ito, aqua, blue, something, or teal, I don't know what color is this, not familiar. So, pag ayaw nyo ng color na ito, change nyo to dito, o color, click, white, or yellow ba, or blue, purple ba, or red ba, or
White ba? Saan yung white? White ba? So, ito yung nasa profile ko. White ang nilagay ko. Okay? So, pag gusto nyo ng may bulaklak, balik ulit tayo dito. Elements. Ayan, yung recently used ko, may bulaklak, Type nyo dito, flowers. Enter. Ayan yung, flowers. Yan, free. Pwede nyo ilagay dito, liitin nyo yan, paliitin, ilagay nyo dyan. Pag ayaw nyo yan, i-delete dito ang delete. Delete. Pag gusto, ito yung nilagay ko sa akin. Free click o click. Yan yung nilagay ko sa akin. Yan. Yan na guys. Tapos niyan, download right here as a PNG. PNG is a big profile. Hindi ano yan, kaya ng YouTube na i-download. Sabihin, it's too big. So, convert nyo siya, download nyo siya as JPEG, small file size image, as JPEG. Enter JPEG, download. Ito na yung design. There you go, guys. And so, na-download na natin, guys. Nandito siya sa download. Ayan, Ito, download. Ito yung nasa design ko. Nakita ko kasi yung date, 4/16. Ayan, i-click natin yan. Naka-download na siya. Doon yung hanapin sa home. Tapos, nasa download siya na file. Yan lang, guys. Tapos, yan, pwede na kayo mag-sign out. Sign out sa Canva. Pwede na kayo mag-sign out dyan pag tapos na kayo. Tapos, punta na tayo sa aking YouTube page. This one. I mean, here. Here's my YouTube page. Customize channel. Click basic info, branding. Ayan. Punta kayo sa your YouTube channel. Click nyo branding. And then change. Hanapin natin dito sa download. Because mag-change tayo ang profile picture. Download. Ito yun, ang title design. Hanapin nyo yung date. So, ito yon 4/16 at 10 a.m. Open file. Ayan na yun, guys. And then, click done. Okay, puntahan na natin yung aking YouTube channel. Then, sandali, i-publish pala muna ito, Publish. Okay, guys, na-change ko na, guys. Ganyan lang kadali, guys. Dashboard. View channel. Yan na, guys. Yan ang picture ko. Profile. Picture. So, I hope you like this video, guys. Sana na-appreciate nyo. By doing so, please subscribe to my channel, like, comment, and share. Have a good day. Mwah.